certified by regulatory bodies and by trusted. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera po ang tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Abono ay nandito, tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na, panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito, ulan man bumagyo, Abono atin to, Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino, kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito, umulan man bumagyo, abono atin to, Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabigyan ko po sa kayo namin natatang tanagagi. As usual, malapod sayan oras, 11 down to 12:30. Sama-sama tayo, kaaksyon. At sa kaya edisyon na programa tayon, Pangasinan, Bilis, Kilos. As usual, walang singbatan tayo ray
makanairan topic. At say pangkaukulan tayo inagaw-agaw. Of course, syempre, say pangi-picture tayo at saray guest tayo. Mika Biang at say programa tayo Pangasinan Bilis Kilos. Of course, brought to you by Abuno Party List. At this time, dyan sayang kabasan. At magalang tayo. And it's a pleasure for us na-interview tayo natin. Actually, ibabagatila nun ibo nagniran na agaw magiging guest po natin ang ating long time former mayor ng Calasiao, Pangasinan. At sila rin po ang haligi ng Municipal League of Mayors. I understand, no? At naging kasama rin po niya, national, ang ating nais na Pangulo ng bansa, none other than Isko Moreno, ano? Okay, I'm referring to former Mayor Roy T. Macalalay. Good morning po, Mayor. Live na po tayo sa ating Pangasinan Bilis Kilos program over DWCM. Good morning po. Yes, good morning JC. Good morning sa ating listeners sa Action Radio, lalong-lalo na sa inyong programa Pangasinan Bilis Kilos. Magandang umaga po sa lahat po ng kababayan natin sa Calasiao at sa buong Pangasinan, at saka sa lahat po ng tagapakinig ng Action Radio kung saan po umaabot hanggang buong halos Region 1 hanggang Region 2. Good morning po sa inyong lahat. Yes, okay. At nagtataka po, especially itong mga kasamahan po namin dito, why not a politician, ano? Pero ang sabi po natin, ito pong ating magiging guest ngayon, ito nga po si former Mayor Roy T. Macalalay. Siyempre, naging haligi na po ito ng Pangasinan politics, at sa ngayon nga po ay tumatakbo ang kanyang dalawang anak. Yung isa ay for board member, si former mayor din, si Mark Roy T. Macalalay, Mark Roy Q. Yeah, Q. Q. Quinto siya, kamag-anak ko mga Quinto eh. At saka si Calasiao Councilor Kevin Macalalay na siya po'y for Vice Mayor naman. Yes, Mayor, sabihin ko na Mayor dahil mas sanay po akong tawagin po kayong Mayor, no? Now, kayo po ay nandito po as ano pong maaring role natin sa Pangasinan Bilis Kilos. Alam po ninyo, unang-una nagpapasalamat ako, JC, sa inyong imbitasyon para maging panauhin sa inyong programa Pangasinan Bilis Kilos. At I understand na maganda yung pamagat ng inyong programa Pangasinan Bilis Kilos, kasi yun po ang kailangan natin sa mga leader natin dito sa Pangasinan, hindi lang po siguro sa buong Pangasinan kundi sa buong Pilipinas. Kailangan mabilis po ang ating kilos, lalong-lalo na po sa mga hinaharap at mga kasalukuyan na problema ng ating bansa. Napakarami po ng ang problema ng ating bansa, and I understand na kailangan mabilis ang ating kilos, lalong-lalo na sa pag-address ng COVID-19. Kailangan mabilis ang kilos natin para mabilis din ang pagpugsa ng COVID-19, na it is a global problem and a problem of us Filipinos, na napakalaki ng problema natin pagdating sa problema na yan. Yes, at tayo nga po, dito po sa lalawigan ng Pangasinan, although alert level 2 pa rin, no? Pero part of some province, part of the province, mayroon pong mga parang alert level 3 na rin po sila, dahil they are requiring the people to have their
vaccination ID para sila makapasok sa mga malls, sa mga iba't ibang lugar. And in fact, ewan ko kung sa Kalasyaw is anong patakaran ngayon dyan. Alam mo, kailangan talaga mabilis ang kilos natin laban sa pandemyang ito. And we do encourage natin ang lahat ng kababayan natin actually na magpabakuna. Kasi yun talaga ang panangga natin sa COVID-19. And yung 2 beses nga na nagpabakuna ka nga, may ibang tinatamaan pa ng COVID-19. Yes. So, ngayon may booster pa. So, pag may 2 dose ka na, kailangan magpa-booster ka pa rin para ang ating kalusugan ay maayos. Kasi importante sa lahat, alam mo, Jesse, ang pinaka-importante sa lahat, kahit anong kayamanan mo, mayaman ka man o mahirap ka man, pag nagkasakit ka, hindi ka nagpa-inject ng laban ng COVID-19, wala kang panangga. So, kailangan pa natin talaga ang i-educate ang ating mga kababayan na kailangan magpa-vaccine sila, magpaturok ng vaccination at saka magpa-booster na rin. Yeah, oo. Nagkaroon ako ng booster shot ko last Friday lang ako, no? Pangatlo, AstraZeneca. Una, Janssen ako, kaya one shot lang yun. Ang expiration pa lang nito is 3 months eh. Dapat ma-booster ka, kaya nagpa-booster ako last Friday, dyan sa, maski hindi ako pwede doon, dahil apps ko ang nag-initiate, pinilit ko binagbigyan naman ako at inakomodate ako ng apps ko. Ito yung mga sama ng mga eskwelahan. At ito, parang maganda ang booster dahil may kumpiyansa ka na maski saan ka magpunta, basta still sundin pa rin yung health protocol, yung minimum health protocol, face mask, at ito, may kuwan ako dito, dala-dala ko palagi itong alcohol, itong disinfectant ko, binigay ito ni former Mayor Mark Roy noon pa man, nung pandemya. At dala-dala ko palagi para to disinfect my hands at whenever na kailangan kong maghugas ng kamay. At syempre, yung social distancing. Opo. Ayun, still. Maski vaccinated kayo, booster na kayo, may still sundin pa rin ang ating minimum health protocol. Tama po yun. Kaya kami naman ni Mrs. naka-schedule na rin kami within this week na para sa booster shot namin. Okay. So, after your retirement, yung pamamahinga nyo sa politiko, ano pong ginawa natin? While ito, parang advisor na lang ng ating mga anak at syempre, ng mga politician at mga leaders dyan po sa Kalasyaw at I understand, even in the district. Alam po ninyo, noong 6 years na tayo ring hindi naging sabihin na nating private citizen na tayo dahil wala na tayo sa gobyerno. Siyempre ang ating focus naman pamilya, pero nandun pa rin sa ating puso yung mga yung pagtulong. Kasi alam mo, Jesse, kahit sa 6 na taon na wala tayo sa posisyon, ay continuous pa rin yung pagtulong natin sa ating mga kababayan, sa mga leaders natin, sa mga taong tumutulong at naniniwala pa rin sa atin. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo sa serbisyo, nandyan pa rin tayo, aktibo pa rin tayo, hanggat siguro sabihin natin na nabawasan ang load natin. Dahil concentrated tayo sa pamilya, concentrated tayo sa negosyo, hindi pa rin natin nakakalimutang tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan din ng tulong. So, andyan pa rin tayo, Jesse, sa ating Yun nga minsan nga
Parang kayo rin po ang kaya swerte ng mga kababayan nyo dahil isa lang ang public servant pero libre. Free yung dalawa. Oo. Si former Mayor Mark Roy at saka kayo as tumutulong kung hindi makita si Councilor Kevin ay kayo ang pinupuntahan pati yung pag-aanak sa anak kasal kayo ang sinasabihan na kaagad na kukunin naming sponsor si Councilor Kevin. O kaya kung minsan kursunado si Mark Roy kayo din kaagad ang pinupuntahan dahil madali kayong puntahan. Ever since naman, JC, nung aktibo pa tayo sa politika, nandyan si Mayor Mark, nandyan si Kapitan Alan, nandyan ako, nandyan si Kevin. So, pag may nagpunta sa amin, siguro bihira yung hindi namin nakakausap. Yes, oo. Yung siguro kung nitong nakarang Christmas lang kasi nakaugalian na namin na magkaroon ng bakasyon every Christmas, 3 days yan. 3 to 4 days kami, buong pamilya, magkakasama. So, doon lang siguro kami na-absent. Pero maliban sa araw na yan, kung sa isang taon is 361 days naman kaming nandun na may pirming nakatao doon sa bahay namin just in case may pupunta. 4 po kami doon. Merong makakausap yung mga kababayan din natin na nagpupunta sa atin. Oo. At nakikita natin yan at naririnig din natin sa mga mismong mamamayan ng Kalasyaw. Now, ito, matanong ko lang po, no? Dahil, yun po, dahil ang tumatakbo yung 2 anak nyo, pero kayo nasa likod nila, ang nagsasabi, bakit, why you joined the bandwagon of si Mayor Isko Moreno sa kanyang campaign, sa kanyang pagiging presidente ng bansa? Ganito yan. Ano kasi, paano ba kayo nagkakilala ni Isko Moreno? Opo, bago pa man po kami magdesisyon sa politika nitong nakaraan, alam mo, wala pang kandidato yung mga bossing natin. Kasi hindi pa sure si Sara noon. Si Bongo, maraming naka-float na kandidato ng ating mga boss. Pero noong nagkausap kami ni Isko noon, noong nag-umpisa ito noong nag-umpisa ito noong kinongratulate ko siya nung nanalo siyang mayor noong 2019. Pinuntahan ko siya. And then that time, naayos niya yung Manila within a short period of time. So, ilang buwan pa lang siya sa Manila, marami na siyang na-accomplish. Yes, So, makikita mo sa Facebook, sa mga guestings niya, for president ang sinasabi. So, nagkakwentuhan ka nga kami na sabi ko naman, kasi inaanak niya si Kevin, pare, sabi ko sa kanya, maganda yung mga feedback sa Facebook. Sabi ko, yung mga maraming clamor na magpre-presidente ka daw. Sabi naman niya sa akin noon, hindi namin, sinasa isip yan kasi ang talagang namin, focus namin, Manila. Sabi niya, paano kung hindi magbago yung ganyan pa rin ang clamor sa'yo pag malapit na? Siguro pag ganun pa rin, sabi niya, then siguro isa sa kaunang makakaalam kung papatulan namin ng tumakbong presidente, sabi niya. So, yung conversation namin na yun, nasundan na rin mga ibang meetings kasi tuwing pupunta ko ng Manila, pinupunta ko siya sa City Hall. Kakaroon kami ng konting pag-uusap lang dahil alam mo naman, busy yung tao, mayor ka ng Manila, di siyempre maraming appointments, maraming trabaho. So, noong malapit na siyang tinanong ko talaga, ano ba talaga ang desisyon nyo kung tatakbo ka bang presidente o hindi? Kasi magpapaalam ako sa aking mga boss
dito sa Pangasinan Mm-mm. na alam ko na hindi may iba silang kandidato. Mm-mm. So, para makapagpaalam naman ako sa kanila. So, tayo naman, Jesse, naging magalang naman tayo sa mga boss natin eh. Nagpaalam tayo. We seek their approval na boss, baka sakali nagpaalam tayo sa mga, alam mo na yung mga bossing natin, si Secretary Raul Ambino, Yes. si Bayambang. Kong Art, Mm-mm. sila Kong Monmon, Mm-mm. o kay Cesar Kiambao, Boss Cesar, Mayor, pinaalam ko rin kung bakit ako mag-iisko kasi naging kaibigan ko yan noong 2010 nung nanalo kaming Vice Mayor na dalawa. Vice Mayor pala, no? Hindi. Oo, sa Vice Mayor's League. Mm-mm. Tumakbo kami niyan, 3 lang kami sa buong Pilipinas. Nilabanan namin ng nakaupong mga opisyalis noon. Mm-mm. 3 lang kaming umikot sa buong Pilipinas. Si Isko, ako, at saka yung Lenny Pantoa ng Kalatagan, Oo. Batangas. Batangas, oo. Inikot namin ang buong Pilipinas, so naging magkaibigan kami doon, na-establish ang pagkakaibigan namin. Mm-mm. So, sabihin natin na nanalo kaming 3. Mm-mm. Overwhelmingly, nanalo kaming 3. So, 6 na taon, magkasama kami sa National Executive Board ng Vice Mayor's League of the Philippines. Yeah. Siya ang National President, Oo. ako ang National Treasurer Oo. ng grupo ng 6 na taon. So, doon kami nagkakilala. Doon ko rin nakita ang pagkatao ni Isko Moreno, kung ano talaga ang pagkatao niya. Talagang down to earth siya. Kung ano yung nakikita mo, yun talaga ang pagkatao niya. So, bubilib din ako sa kanya noon na talagang liderato niya sa kanyang prinsipyo. Doon na-establish ang aming pagkakaibigan. So, yun ang pinaliwanag ko sa ating mga boss at nagpasalamat ako at naintindihan naman nila ako. Mm-mm. Na ako lang naman, tsaka si Kevin, ang isko sa amin. Mm-mm. Kasi siyempre may mga si Mayor Mark siyempre nasa partido yon, tumatakbong board member. So, he must have to toe the line. Pero, ang pakiusap lang naman namin, kaming mag-ama. Ayun, Kevin. ayun. So, yun pala yun. Dahil, yun nga, tinatanong nila, bakit yung mga ibang kasama sa grupo ay iba yung kanilang presidente, tapos kayo nga, together with Mr. Rosyendoso, Opo. ng Abono. Kaya nga noong nalaman ko na kasama ko si Boss Sindong, naligayahan din ako dahil may kasama rin ako. Alam mo na, si Boss Sindong, influential din siya. Kaya Kaya nga, sabi ko, nag-usap yata tong dalawa kako. Di ba one time nung gumagawa kayo ng malalaking tarpaulin nag-usap ba kayo ni Boss Sendo dahil siya yata isko? naririnig ko lang noon, pero actually hindi pa kami nag-usap noon. Naririnig ko lang nitong nakaraang December, doon kami nagkausap ni Boss Sindong na isko rin pala siya. So, siyempre, nagalak din tayo dahil may kasama rin tayo na magtataguyod para kay Isko dito sa Pangasinan. Yes. So, aside from being close friend at kumpare nyo si Isko, ano ang paniniwala nyo sa kanyang liderato, sa kanyang halimbawa kung maging presidente siya, kayang-kaya ba niya ang Pilipinas itong problemang ito? Nataon pang may mga pandemic pa tayo. Kaya niya dahil sabi nila is this guy is still too young to be the president of the country. Anong sabi niyo? Alam mo, I beg to disagree sa mga notion na ganyan. Kasi si Isko, meron na rin siyang naipakita. Alam mo yung ginawa niya sa Manila? Di ba noon, sabi ni Presidente, nung President Duterte, nung unang termino niya, nung first half of his term,
gusto niyang linisin ang traffic sa Manila. Di ba nagkaroon siya ng, he called the attention of all the mayors na linisin niyo yung mga kalye niyo. Gamitin natin ang kalye kasi nahihirapan na itong EDSA, nahihirapan ng main thoroughfares ng Manila, ng Metro Manila. Kailangan nating ayusin yung mga streets ng Metro Manila para maging alternate road. Di ba? Hindi nakapag-comply yung mga mayors that time. Pero pagdating ni Mayor Isko, sa isang buwan pa lang, wala pa ngang isang buwan naayos niya yung dilinis niya ang buong Manila. So anong ibig sabihin nun? Political will. Sabi nga niya, wala naman akong gastos dyan Ginamit ko lang yung resources ng munisipyo, nilinisan ko yung pinakiusapan ko yung mga vendors, inilipat ko sila. Nasa nasa sa diskarte ng mayor yan kung ano ang gagawin niya. So naipaliwanag niya ng maganda sa mga taga Manila. Sumunod yung mga taga Manila. Anong nangyari? Mismong si Presidente, di ba sinabi niya, daig pa nga ako ni Isko Kaupo lang niya, nagawa na niya kaagad yung gustong mangyari ni Presidente. So, kung if you can recall, mismong Presidente, kinongratulate siya, pinuri siya ni Presidente sa kanyang achievement within so short period of time. Yung kaagad ang pinakita niya. Yeah. Wala siyang gastos, political will lang. Pinakiusapan niya yung mga tao, ginamit niya ang resources ng gobyerno ng Manila in so short period of time. Na-attain niya. Tignan mo ngayon ang Manila. Maganda ang maluwag ang karsada, na ibalik sa tao ang paggamit ng karsada. Umayos ang traffic. Ayan, At least yung mga vendors naman inaiayos niya din. Yeah. At So that's political will. Kaya marami pa tayong kung bakit si Isko sa madaling panahon. Sabi nga ni Ralph Recto noong ini-endorso niya si Isko sa Batangas. Kung ano yung ginawa mo sa Manila, gawin natin sa buong Pilipinas. Nagawa niya ang housing, na-i-address niya ang housing. Naiayos niya yung maayos yung ng COVID sa kanila, yung problema sa tignan mo Jesse isa-isahin natin. Aside from naiayos niya ang Manila, nalinis niya ang Manila, naiangat niya ang kabad ng bayan ng Manila. Yeah. Di ba? Na-double yung na-triple pa yung ng Manila Despite of the pandemic despite of period. The pandemic. Kasi anong ginawa niya? Nagkaroon ng yung ginawa niya, in-implement, wala naman siyang ginawang bagong batas In-implement lang niya yung tax collection. Tinawag niya lahat yung mga tax collector niya. Doon nila nalaman na marami palang hindi nagbabayad. Di ba? Marami hindi nagbabayad. May malaking mall pa siyang pinasara dahil wala pala siyang mayor's permit na hindi pala nagbabayad ng matagal na. Yeah. So, wala siyang ginawa na bagong batas, pero naiayos niya yung collection ng metro ng Manila. So, yun ang makikita mo talaga kung paano niya i-handle. 'Di ba? Makikita natin kung paano i-handle pati yung ngayon, yung pag-address ng COVID-19. Isa sa mga unang mayors na i-address niya ng mahigit 100% na yung bakunado doon. Actually, siya ang unang-unang mayor na nag-open ng vaccination. Yes, hindi lang taga Maynila yung nababakunahan at nakikinabang diyan sa vaccination na yan. Hindi lang Manila ang nakikinabang. Siya ang unang-unang politiko sa Metro Manila na nag-open ng pwede kayo dito kung hindi nyo pwede doon sa ibang doon kayo sa Yes, dito kayo sa Manila. Mm-hmm. So
Yan yung mga karagdagang pang makikita mo kung paano umaksyon. Bilis kilos talaga. Yes, okay. Kaya nga, mayroon siyang, actually itong bilis kilos from his mismong pananalita, yung bilis kilos. Oo, At mabilis ang dyan kilos tayo yun. nagkaroon ng programa. Mabilis ang Pangasinan, kilos bilis yun. kilos. Oo. Well, babalikan po natin ang ating pong kasama dito, ang ating pong guest, si dating Mayor Roy T. Makalalay ng Calasiao, Pangasinan. Samantala, still, dito rin po, pa rin po sa ating Pangasinan, bilis kilos. Babalik po kami with some after these few reminders. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle.
Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense. Ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Okay, balik po tayo sa ating palatuntunang Pangasinan Bilis Kilos with 12 minutes before 12 o'clock. At still, kasama rin po natin, ang ating
sabihin na nating institusyon na sa politika sa Pangasinan, dating Mayor Roy Macalalay. Yes, balik po tayo, Mayor, sa ating pong palatuntunang Bilis Kilos, Pangasinan. Opo. Pangasinan Bilis Kilos. Pinag-uusapan natin yung kakayahan ni Isko na maging presidente. So, ibig sabihin niya na talagang walang pagbabago ito sa kay dating Pangulong Duterte. Outgoing President Duterte with Isko's style of panunungkulan as presidente din. Oo, kasi alam mo, ang talagang nakikita kong yung dapat ang presidente natin may desisyon, political will. Yes. Yung political will na yan, pinakita na ni Isko yan eh. Yung may political will siya talaga eh. Yung pinaalis lang niya yung nilinis niya yung estero, yung pinaluwag niya yung traffic sa Metro Manila, sa Manila. Political will yun dahil marami siyang masasagasaan doon eh. Ano yung nasagasaan niya yun? Yung mga vendors. Oo. Nasagasaan niya yun. Pero anong ginawa niya? Itinuloy pa rin niya. And it takes guts and political will. Talagang nakita ko na talagang meron siyang political will na kung ano yung nakikita niya na mapapaganda at pakikinabangan ng karamihan, yun ang gagawin niya. So, yun ang nakita kong sa kanya na bata pa nga siya. Di ba yan ang parati nating sinasabi na ang youth are the hope of our fatherland. Yes, tama yan. Bakit ang youth, sila ang hope ng ating bansa. And yet kung may magkakaroon ng leader na medyo bata-bata pa, bata pa siya. And I think it's time. Ito talaga ang panahon na magkaroon tayo ng presidente na bata pa. Hindi naman sa bata. Mas bata pa yata si Pacquiao kaysa kanya. Diba? Si Senator Pacquiao. Mas bata pa siya doon. Pero makikita mo naman ang nasa puso niya, dedication niya, para talagang manilbihan, para magsilbi. Yeah. And naikwento nga niya ito, Jess, sa akin na alam mo pala, ang kita dyan sa paradahan sa Manila, yung paggamit ng mga streets na yan, ino-operan siya ng 5 million a day. A day, A day. Kung 365 days yan, sa isang taon yan, sa isang termino niya ng 3 years, alam mo ba ang magkanong computation yan? 5.4 billion. At yung yung tongpats lang sa mga ganyan. Sabi niya sa akin, sinong pinahihirapan diyan? Pinahihirapan diyan yung mga tindera rin na medyo mahirap ang buhay kasi alam mo ba kung magkano ang rental ng isang store diyan na maliit? Nakausap ko yung isang mayor, konsihal ng Manila. 30,000 daw. So, kung ilang libo yan, ilang milyon yan. At saka sinong pinahihirapan mo dyan? Yung mga mahihirap din, sabi niya. So, he was able to address that. And yet, ngayon, nakita na ng mga taga Manila ngayon na tama si Isko. Nilinisan niya, nakinabang ang buong, hindi lang taga Manila, yung mga senior citizen, alam mo nung araw daw, yung hanggang Santa Cruz ka lang, hindi ka pwedeng dumiretso dahil sa traffic na. Yes, nagbababa na sila, may nagka-cutting trip dahil hindi ba kadiretso ang jeep sa Avenida, sa Recto, sa mga ibang daan kasi inokupahan na ng mga vendors. So ngayon maayos na lahat 'yon. So sila rin ang nakikinabang ngayon. Hindi lang taga Manila ang nakikinabang, kundi taga Metro Manila, yung mga nagtatrabaho sa Manila at saka dumadaan ng Manila. Sila ngayon ang nakinabang.
he look at the bigger picture ang tinignan niya, hindi lang para sa Manila. At, So, yung si Isko talaga, may talagang vision siya talaga na hindi lang para sa Manila yung ginawa niya. Oo. At nabalitaan nga yan yung mga sidewalk vendors na yan, ganyan-ganyan lang yan, pero napakalaki ng kanilang kinikita. At dyan din kuwan yung mga, kung sino-sino mga sindikato na they're making money out of these vendors kunwari. Kaya atong mga vendors ay yung kanilang kinikita napupunta rin sa mga enforcers, yung mga kung sino-sino yung mga binibigyan. Kaya nga, imbis na magalit itong mga vendors doon sa kanilang sa paghigpit niya, mas nagustuhan niya. Nagustuhan siya. Oo. Dahil wala na yung mga nangingikil. Wala na yung may kuta-kuta na binibigay sa kanila. Ito pa isa, Jesse. Nung isang beses na napunta ako sa Manila, nagkaroon siya ng dialogue sa mga vendors. Tinanong niya sa mga vendors na yon, ilang taon na kayong nagtitinda dyan sa Manila? May 20 years, may 15 years, may 25 years pa na nandun na sila. Ngayon, sino ang nakapunta na ng opisina ng mayor sa City Hall? Alam mo ba, sa mga almost 500 na stallholders doon, iilan lang ang nagtaas ng kamay. Sabi nga niya, ibig sabihin, hindi kayo nakikipag-transact sa gobyerno. Ang kausap nyo, hindi taga-gobyerno. Kaya kayo nasasaktan dyan sa renta na yan kasi ang kumikita dyan, labas ng gobyerno. Yeah. Walang kinikita ang gobyerno dyan. So, Totoo yan. nakita, ngayon, sabi niya, pinaliwanag niya ngayon, nandito kayo, taas nyo kung sino ang first time na makakapunta ng City Hall. City Hall. Halos lahat sila, Jesse, tinaas ang kamay. So ngayon lang kayo napunta sa bayan, sa City Hall. So ibig sabihin doon, ngayon lang kayo nakikipag-transact sa gobyerno. Kami ang gobyerno, tayo dapat ang mag-usap. Hindi iba ang kausap nyo. Oh. Ang pagbabayad ng buwis doon, ang pabayad ng amilyar, lahat, business permit, lahat, dumadaan lahat, walang kwan na sa ano na ngayon. Diretso na ngayon. Oo, diretso na ngayon. Kaya, kahit saan ka pwede kang magbayad. Kaya, online lahat. oo. Walang third party. Kaya, mas lumaki ang kita ng pamahalaan. Manila, o pamahalaan. So, yun ang mga biro mo. Sabi nga nila, bata, ilang mga mayors ang nagdaan na mas matanda sa kanya. Hindi nila nagawa. Siya nagawa niya. Oo. So, At alam ko, sana, dapat kay Isko, yung mga nagawa niya talaga, mai-project yan sa mga kabataan natin ngayon. So, dapat sa mga kwan natin ngayon, sa mga botante, dapat pag-aralan nila kung sino yung mga tumatakbong presidentiables. Kaya hindi lang siguro sa presidente, sa senador, sa vice president, sa lahat ng posisyon ng leader natin, siguro dapat suriin natin. Suriin natin kung anong kakayahan ng ating gustong mamuno sa ating pamahalaan. Kaibigan man o hindi, ako kaibigan ko siya, kahit siguro kaibigan ko siya, kung hindi ako believe sa kanya, iboboto ko lang siya. Pero ako nakita ko na may future ang Pilipinas, kaya niyang i-address ang problema ng Pilipinas. Kaya din ako sa munting contribution ko siguro. Kasi we are talking of buong Pilipinas na eh. Yes, so contribution natin maliit-liit 'yan. Pero kaya gusto ko ring ma-achieve niya, gusto kong magampanan at maipakita ni Isko Moreno, maipapakita lang niya yan na kaya niya na mamuno sa buong Pilipinas kung siya ay mahalal na presidente sa ating bansa. Yes, at yan ay sa pamagitan ng bigkis pagkakaisa ng lahat. Kung sakalit pala rin siya, we will achieve just like what's happening in Manila, hindi lang
iisang lugar ang matatamo natin o kaya makikita nating maunlad, kundi sana'y buong Pilipinas na ito'y gagampanan o kaya gagawin ni Mayor Isko. Ito pa, Jesse, di ba parati lang sinasabi para sa mahihirap. Lahat ng politiko, sinasabi niya, ina-address ang problema, pinapangakuan, puro para sa mahirap. Pero sa mga tumatakbong presidente ngayon, sino ba talaga ang naghirap? Sino ba talaga ang nagdanas ng hirap dyan sa mga yan? Yeah. Siguro makikita ko dalawa lang ang talagang dumanas ng hirap na talagang mahirap. Si Isko at saka si Manny Pacquiao. Yes. Alam mo yung madaling sabihin yung mahirap eh. Tayo, Jesse, ito. Example lang. Mahirap ang laborer ka mo. Yung nakabilad ka sa araw, nagkikiwal ka ng simento. Kung titignan mo, mahirap ka mo. Pero kung ikaw mismo ang gagawa nun, sasabihin mo, ganito ka pala kahirap, napakahirap pala ang maging isang laborer. Mararamdaman mo, yung sabihin natin, madaling sabihin yun eh. Madaling sabihin na mahirap. Yes, pero kung yung maranasan mo ang hirap, ibang klase yun. And kung sino sa kanila ang talagang may puso ng para sa mahirap, nakikita ko lang talaga dun na talagang he can truly address, he can understand the plight of the people who are really depressed in lives. Yung talagang napakahirap. Alam ko, yung karanasan niya, dinanas niya, si Isko lang po yun. Si Isko lang. And kaya na niyang gawin yun dahil kung ano yung nagawa niya sa Manila, kaya niyang i-reflect yan sa buong bansa natin. With his leadership, alam ko, matutugunan natin yan. Mabigyan lang ng chance ang mga batang sinasabi natin that the youth are the hope of our fatherland. Dapat ngayon na yun. Yeah. Okay. Kayo pa rin po ay nakikinig sa ating palatuntunang Pangasinan Bilis Kilos. At siyempre, ito'y sa pamamagitan po ng ating Abono Party List. At kasama pa rin po natin ang ating guest at magiging angkor na rin to natin siya sa mga susunod na mga araw, sa mga susunod na mga pagkakataon, si former Mayor Roy Macanlalay. At siyempre sa ngalan pa rin po ng ating kasamang si Mang Ray, hindi na nakapasok ay nakabalik o kaya nakapunta rito si Mang Ray, may inaasikaso kasi. At tayo pa rin po ay magkakasama-sama hanggang mamayang 12:30 with our guest, Anchor, si former Mayor Roy T. Macanlalay after these reminders. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. Kasi po
ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon. Okay, balik po tayo sa ating palatuntunang Pangasinan na bilis kilos at meron na po tayong 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali with, of course, kasama pa rin po natin na si former Mayor Roy T. Macalalay. Dinidiscuss po natin dito ang magandang pagkakataon na maaring ito'y matamasa natin. Sakalit may kapalaran po ang ating si kasamang Isko Moreno na alam po naman natin sa Metro Manila ngayon, pinag-uusapan po siya
yung mga sinasabing nasaktan niya mga vendors, sila ngayon ang nagtataguyod ng kanyang kandidatura. Ano? So, iba talaga itong si Isko Mayor, ano? Opo. Oo. Yung mga nasaktan, dito pagka nasasaktan yung mga ganyang sektor, yung mga ay kinamumuhian siya o kaya. Pero ngayon, in fact, yung mga nakapanayam kong mga vendor sa Metro Manila, sa may Dasma, sa may ano ba yung lugar dyan na sabi nila puring-puri daw niya dahil nawawalan sila ng burden ngayon dahil nawala na yung racket ng mga enforcers na dating pinagdidiskitan itong mga nasa Divisoria. Oo. Ngayon, wala na silang gaanong gastos, napupunta na sila sa ticket, ano? Opo. Hindi na yung mga kung sino-sinong mga may racket doon, yung mga may grupo-grupo daw yan noon sa Divisoria. Siyempre, may mga kanyan, may mga sindikato yan eh. Kaya Sindikato, grupo-grupo yes, talaga. oo. Isang Divisoria, Recto, kung Blooming Treatment o kung saan man, talagang kanyan. Talagang may mga grupo-grupo dyan. So, Pero Jesse, ang kwan hindi lang naman yung mga maliliit, ang kumpiyansa ng mga negosyante doon. Hindi lang yung hindi lang yung mga vendors. Lalong-lalo na ang talagang alam kong nagtataguyod at sumusuporta sa kanya yung mga businessman sa Manila. yeah, oo. Kasi Yan, yung narinig natin yan Mga negosyante daw sa Metro Manila ngayon sa Maynila. Talagang sila ngayon ang parang sumusuporta. Not only nasuportan ko I understand yata may mga financial pa yatang sila nang gumagawa. Maraming sumusuporta. Kasi yung dati niyang is ating kasamang si Sir Chavez, siya mismo nagsasabi nasa DCRH na ulit siya ngayon. At walang intriga doon sa kanyang pag-alis o kaya pagre-resign sa dahil mas maganda yung nasa media siya at may elaborate niya kung paano ang panunungkulan ng isang public servant like Isko Moreno. Yan ang sinasabi niya na malalaman din ng mga mamayan, mga taong bayan kung sakalit magsalita tayo dyan pag nasa media na tayo ulit, sabi niya. Okay. Alam mo yung pagtulong niya talaga sa mahihirap. Ano ang unang-unang tinayo niya doon sa mismong Payatas, doon sa nagtayo siya mismo ng doon ng 300 bed capacity na 300 beds na condominium. Oo. Sa mga mahihirap. Para sa mga mahihirap, oo. And ginawa lang yun sa loob ng 6 na buwan. Yes, oo. 6 na buwan, nagkaroon na kaagad sila ng 40 square meter pa. Ang condominium nila. Ang area. Sabi nga niya kasi, kahit mahirap tayo, mabuhay tayo ng disente. Yun ang niya, kahit mahirap tayo, mabuhay tayo ng disente. Yun ang gusto niyang ipadama. Kasi sabi nga niya, alam mo nung araw, nakatira kami sa squatter, sa estero talaga, bulubundukin, sabi nga niya doon sa talagang Baseco. Baseco compound. Baseco compound. Kaya nga doon tinayo yung unang-unang condominium sa Baseco. Nung una, maraming nagpro-protesta ron. Pero nung ginawa niya kaagad yun, anong nangyari? Nabigyan ng kaagad ng disenteng bahay yung mga nandun. So, naipadama niya kaagad na alam ko ang damdamin ng mahirap kasi galing ako sa mahirap. Yes. Yung mga mayayaman dyan, yung mga milyonaryo yung mga bilyonaryo niya, sa salita lang yun. Pero sa gawa at saka dito sa puso, wala sa kanila yun. Hindi nila naramdaman yun Yeah. Hindi na agdaman alik na Sa akaliknatan, sa makaliknay mairap subilay, mairap subilay mo. At Nararamdaman sumakanang na niya talaga yung mairap. And I think si katayuran maiirap subilay ito, dapat manunod tayo. Natanlabat
nunutan tayo, examinin tayo, aralin tayo no siya pa'y dupag ya mang presidente. Ta 6 years siya, so panuloy na presidente tayo at bansang Pilipinas. Nakaukulan, si katayon mairap subilay ito, dapat nunutan tayo, ta si katayo apektado dya. Syupan talaga, at sararay leader tayo, so walay political will to, syupa so walay liknaan to, at para mairap bilay, syupa, so makapangiter, na talagan amay makalutas, amay makasolve sa problema tayo. Yes. And si Isko impaneng ng tulatan. Amaya-maya programa to, ginawa to, di ba nanang mo may talent pito amin niya talent Yes, pito, idodonasyon to, pangidodonasyonan to, hospital ng Manila. Upay pangidodonasyonan to, araramay itertod isaliw day laptop, dararamay estudyante, aga makasaliw na laptop. Yes. Ini dan turay scholar ira wala ni kinda allowance dan binulan. No araratan nagawatutan, araratan amayamay laynan leader ditan at sa na lugar ng Sirbi. Akin si Iskolabat sumakagawatan. Yun nga eh. Ehimplutan. So at dapat si katayuran butante aralan tayutan no siya paso talagan manapag yaman Sirbi ya makapangiter na ken amay makarsolve na problema. Yan isa kaya, Jesse, bali-bali yung programa to. Sa ibabaga to, bawasan ko'y buwis na petrolyo na 50%. Bawasan to'y buwis na krudo na 50%. Siyupay una-una na minabangtan. Si katutan sa unaan kong gawaan no manalo yung presidente kwato, si katutan sa una-una kong gawaan, i-reduce ko'y tax. Tano i-reduce ko'y tax, siya pare unaan na minabang. Ararami mamairap bilay. Tagay lang irap dan mambayar na kuryente. Tama. No, binawasan mo yung tax na 50% at ay kuryente balbalag so i-reduce tutan. No say krudo, aray tricycle drivers, aray jeepney drivers, umbalag so kita da, balag so intriga da. Undadala na aminad makinarya, krudo. Yes, tuatan. Refactory. Transportation factories, krudo, kurinti gagamit ang daratan. So, mairap bilay, mayaman, minabangad satan. No, apababatayutan, Jesse, sa investor, yaman lapod arom ya bansa. Umbatik dyan Pilipinas. Tasay antam-antoy tatakutan na investor dyan, unlan dyan Pilipinas. Say buwis tayo agay katagay. Yes. Sang katagyan tayo Asia. So babayaran tayo kuryente. Sang katagyan tayo Asia. At pampapa sa ating krudo. Paano tayo makakumbinsi na investor yung malapod arumya bansa? Katun sa kwanto, no, binawasan ko'y buwis na krudo, tan binawasan ko'y buwis na kuryente, supay atalo, gobyerno. Gobyerno niya talo, siyempre nabawas ay ken, ulob. Tanang bawas kay buwis. Di ba siyempre, umalagso kita'y gobyerno. Pero, upay analoy. Ari totoo. Amay alugid gobyerno, say nakarton tampol, tuo. Say kwanto, andi bali tay nalugi gobyerno, ta amaya-maya na pangal Antonin Arom. Amaya-maya na pangal Antonin Arom, iyarom ton sa atay, lugi gobyerno sa atay buwis, nang atay kuryente tan atay krudo, amaya-maya na pangal Anto, tasay gobyerno, amaya-maya resources to, wadan iray BIR, wadan iray customs, i-enforce mo labat na duga atay buwis, yung ginawa ton Manila, nagawa ang tutan. Say gabay nun ibaga, ipalit na ton tampol. Gusto niyang maramdaman ka agad within his 2 to 3 months kinad first 100 days presidente no bilang manalo, mararamdaman ka agad ng karamihan. Yes, mayaman, mahirap, makikinabang sa kanya. Hindi katulad sa ngayon na ito, katulad ng itong binulgar ng abono ano? Na smuggling case. Marami. Dakil iman niya ka sa akin, kwartan na ulalabat aramay sindikato, ditanad smuggling, aratan na yarin
Diyan pa namagli na marakopya panangi kurang ng Isko, ato, President Isko, ating would-be president, ay siguro wala yung salamatod gobyerno ya arata kwarta. Naturally. Yeah, ito red totoo in form of low prices unsalat itay presyo mat at sara may naaalad smuggling ira. Kasi given the vast resources of the government, no wala kang gobyerno sa resources ditan dakel. Nalogi ka dyan malagay. Pero atulungan mo tampol iray totoo, naramdaman ka agad, nalugi ka nga, pero naramdaman ka agad ng kababayan natin sa buong Pilipinas yan, ha? O, pwede ka namang bumami sa ibang dyan, effective collection ng tax, effective collection sa customs, higpitan mo ang customs dyan. Kung ano yung lugi mo dito, kayang punuan ng mga yan. Katulad ng kanyang ginagawa ngayon sa Maynila. Ayun. Precisely. Yung mga tungpats na yan. Tinanggal niya. At saka alam mo yung sa pag-collection sa mga government transactions, the lesser the signatory is, the lesser the red tape is. Kung kukunti ang pumipirma, kukunti ang red tape. Yeah. Kaya doon sa kanila, wala nang red tape kung baga sa collection dahil direkta na ang pagbabayad. Hindi ka nadadaan sa isang tao na makikipila ka doon talaga inayos na kaagad, computerized na lahat, may system na sila lahat. Gaya ng ginagawa nila ngayon. So effective. Kung nagawa niya sa Manila, gaya niyang gawin sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Kanya na may ibabagaklanti, imbis na naghirap sila dahil pandemic nga, mas tumaas pa ang kanilang buwis. At ito ngayon, ang hindi lang nakikinabang, hindi lang mga taga Maynila, in form of this pre-vaccination. Maski sino'y pwedeng magpabakuna sa Maynila. Sa in fairness, libre yan, libre. Sa Manila, marami nang nag-o-open. Pero siya ang unang-unang nagsimula. Yes, siya ang nagpasimuno na dito kayo sa Manila, kahit taga Manila kayo, kaibang lugar. Kasi naman, ang point niya doon, hindi naman siya namumulitika doon eh. Nagtratrabaho sila sa Manila eh. Di ba may trabaho sila sa Manila? Kahit taga Quezon City ka man. Kung ang trabaho mo sa Manila, di magtratrabaho ka sa Manila. O, di kailangan mabaksinan ka dahil nandun ka sa loob ng Manila. Yes. So, yun ang point niya doon. Hindi lang alam mo, ang pag-iisip niya, masyadong broad ang pag-iisip niya eh. Kaya doon ako bumibilib sa kanya, sa kanyang edad. Minsan, nagtataka ako 6 na taong ko siyang nakasama. Hindi ko nalaman ang buong kakayanan niya dahil Vice Mayor Sidig lang naman kami nun. Yeah. Pero yung nakikita ko, yung ginawa niya ngayon, alam ko, Isko is the answer to our problems in the Philippines. Yes, oo. Yan nga eh. Ang akala ko noon, Isko lang na parang artista lang. Pero nung nanungkulan na siya as vice alcalde at alcalde ngayon sa Maynila, talagang maraming bumilib sa kanya. Marami. Yung mga kamag-anak kong nasa Maynila na nasa ibang lugar, hindi sa Maynila, pero part of Metro Manila like Quezon City, mas gusto pa na yata nila ng pamumuno ni Mayor Isko kaysa yung kanilang mga ibang mayor doon. Alam mo yung in-city, yung yung in-city vertical building niya na para sa vertical housing project niya. Para sa mahirap, 10 story. Alam mo ba na unang-unang pundong nag-finance noon yung donasyon coming from the outside. Ganun na. Alam mo, nag-usap kami noon, sabi niya, nag-usap kami ng January, give me 3 months, ili-layout ko, magkakaroon na kami ng groundbreaking ng in-city building namin, sabi niya. Kasi, ang unang-unang donor doon, mga nagdodonasyon, mga OFW, mga ibang tagalabas, $10, $15, $50, nag-aambag. Sino ang, sabi nga nila doon, siya lang ang nakita naming politiko na
nagbibigay sa kanya private sector. Hindi lang ko na yung mga mamamayan, mayamang manggagawa. Dahil alam nila, Alam yung nila na yung pera may pinupuntahan. pinupuntahan, Alam oo. mo ba yung confidence level ng ng mga taxpayers doon, yung mga tao na hindi niya ninanakaw yung pera? Kasi kung magnanakaw ka lang, ay ba't ko pa idodonasyon yung yung 5 million ang talent fee ko sa Oo. isang sa isang commercial. Commercial, oo. 3 million. Di sa akin na yun dahil talent fee ko na yun outside Pinagiripan niya, na yun. oo. Oh. Mm. Pero dinodonasyon niya. Doon Yeah, pa lang oo. makikita mo na talagang yung nasa puso niya talaga manilbihan. Nasa puso niya yun. Hindi lang niya sinasabi. Nasa puso niya. Oo. Oo So, nga. doon magtataka ka nga doon. Ang dami-dami nilang ginagastos. Tinatanong ko sila, saan ba kayo kumukuha ng ginagastos nyo? Ang dami, pinagsabay-sabay nyo. Karamihan dyan nanggagaling sa mga negosyante. Oo. So, yung mga negosyante namulat na doon na talagang, kaya nga yung mga taga-ibang Manila ayaw nga nilang tumakbong presidente dahil gusto nila ayusin na muna ang Manila. Oo. Pero, Ito'y maayos na ngayon. oo, sabi naman niya, hindi naman ko kayo iiwan. Oo. Kung presidente na ako, edi mas lalo kong matutulungan ng Manila. Yeah. Dahil presidente na ako, di ba? Ito tuwatan. Tsaka hindi naman ko kayo iiwan, lilipat lang ako, tatawid lang ako sa ilog, sabi niya, din tatawid lang sa Malacanang na eh. Malacanang. Oo. So, yan ang bintahin ni Isko Moreno sa mga ibang presidensya yun pa. ang nakikita ko talaga na nasa puso niya yun. Yung tao, makikita mo, hindi lang ambisyon. Hindi lang ambisyon, nakikita mo na gusto niya talaga Kasi kung gusto lang niyang magpayaman, oo. manatili siya sa buong Manila lang ng 9 years. Yung ang sinabi nyo kanina na yung sa Oo. mga parking. Oo. Ito isang... Tinanong nga siya ni Karen Davila noon O paano, Mayor, kung nakita naming nagbalik na yung mga vendors dyan sa kung nabalik na dyan, sabihin mo, kumita na ako. Oo. Sabi niya, kaya niyang Pero sabihin yun, hanggang ngayon, harapan. still, Oo. Sabihin niyo, kumita na ako. Pero ngayon, nakita mo, nanatili yun, Manila Zoo. Grade niya ang Manila Zoo. Gusto niya, world class. Yes. Sino bang nagpupunta dyan sa Manila Zoo? Yung hindi kayang magpunta ng Singapore ng Disneyland, yung sa Hong Kong. Gusto niya yung nakikita sa Hong Kong, makita dito sa Manila. Sa Manila. Sa Manila. Kasi tingnan mo, dilapidated na yung Manila eh. Napunta ako doon, if I recall, nung last na nung mga 7 years old ako, may litrato ako, dinala ko ng tatay ko doon. Tsaka nanay ko sa Manila Zoo. Pero hindi na, kung ano yung Manila Zoo noon, ganun pa rin. Still, ganun pa rin. Ngayon, nung dumating si Isko, in-upgrade niya, moderno na, maganda na, malinis na. Yun Pwede mong ikumpara. Ang gusto ni Isko, kahit nandito tayo sa Pilipinas, kahit hindi tayo mag-abroad, mai-enjoy natin, matatamasa natin ang pagmamahal ng gobyerno. Kaya yung may vision siya talaga may vision siya. At bali 3 taon lang siya ngayon sa Maynila. Wala pa siyang 3 taon. Wala pa nga. Oo. At maraming pagbabago sa Maynila. Sabay-sabay pa kamo. Yung mga mismong mga nakatira sa Maynila, maski sa mga karatig na lugar sa Maynila, yung COVID hospital pa lang niya, JC, na ginawa sa Quirino Grandstand. Oo. 300 bed capacity. Ginawa niya sa 54 days lang. 60 days ang kontrata ng ng kontraktor. Tinanong ko siya, paano kung hindi natapos ng 60 days yan? Hindi ko babayaran yung kontraktor. 54 days natapos. Ilang bed yun? 30 beds capacity. Sa Quezon. So, makita mo lang 54 days. Quirino Grandstand yun. So, madali lang pala, pagka gano'n kung talagang may guts at may... Gusto mo, kung mabilis ang kilos mo, iyan ang kailangan natin, yung mabilis ang kilos.
Hindi patay-patay. Yes, oo. At yan si Isko. Oo, kaya sana nais nating maging Maynila din ang buong Pilipinas. Kaya niya yun. Kaya. Okay. And with his leadership, yung naipakita niya sa Manila, kaya sabi nga ni Senator Raf Recto, yung ginawa mo sa Manila, gawin natin sa buong Pilipinas. Okay, marami pa po tayong pag-uusapan ni Mayor Roy T. Macalalay sa ating pong palatuntunang bilis kilos Pangasinan, bilis kilos, pero medyo gawal na tayo sa anyway. At ini-rate pa sa mga susunod na mga linggo. Oo. Monday. Oo. Babalik ulit si Mayor Macalalay dito para i-explain niya o kaya marami pa siyang mga sasabihin sa atin na ito'y doable na mangyayari kung sakalit manalo itong si Isko as our president. At syempre, iba pang mga Abono Party List, mabilis din ang kilos. Oo. ang Action ang Alyansang Gico Lambino, mabilis din ang kilos. Yeah. Diba? Mabilis yan. Naiikot ka agad ang lalawigan ng Pangasinan ng grupong Agila. Okay, so Balbalagya, salamat Mayor. We hope that next Monday nandito po ulit kayo para pag-usapan natin. With that time, nandito na si Mang Ray. It's my pleasure, Jesse, na this in our own little way maibahagi natin. Kasi alam natin na kailangan natin talagang ma-explain ang mga kakayahan ng ating kandidato na para presidente. Kailangan pa natin. It's a long way, pero kailangan ma-educate natin ang ating mga botante. Okay, maraming salamat po Mayor Macalalay. Si Katuman Sukatibukol na programa tayo at sayang kabusan na Lunes, diyan programa tayo Pangasinan, bilis kilos. With our co-anchor Ray Hortalisa, ako po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang programang iyong napakinggan ay isang bayad na panatuntunan ng SINAG. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. 25